Kakabit tayo ng full system exhaust ng KTM Duke 390. So isa yan, isa to sa tatanggalin. Luluwagan din natin to para mausog natin tong pinaka slip on ng SC Project. Meron siyang isang screw dito sa catalytic na nakadikit sa frame. So tatanggalin natin yan. Siguro para madali baka tatanggalin na rin natin tong screw. Una nating ibaba to, itong catalytic lang. Sa baba meron ding isang screw dito. More likely tatanggalin ko rin yung screw na yon kasi ganito yung design niya. So yan yung catalytic. Ito didikit diretso dun sa nakadikit sa headers. So yan yung papalit. Ayan, so pag ganun siya. So ito yung didikit na dun sa slip on. So yun yung mga screw na tatanggalin. So 1 dito sa right side is 1 2, 3 sa baba 4, 5, 5 lang screw. Tapos dito sa left side isa pa dito 6. Wala na sa baba 7 ito. So tatanggalin natin to para ma-access natin yan. Yun lang naman. So tanggalin ko muna. So yan, una kong tinatanggal itong Allen wrench. Yan. So natanggal ko na yung heat shield. So Allen wrench ulit. Yan. Actually pag naka KTM ka, European bike, maraming Allen wrench. So Allen wrench ulit yung pantatanggal natin. So yan, tatanggalin ko na yung nakadikit sa headers. Ito kasi yung nakadikit na sa engine, tapos ito yung single header na Ito yung kasunod na Allen, yung sa may cut. So luluwagan ko yun para mahulog muna itong catalytic. Next, itong nut or screw na ito yung tatanggalin natin kasi nakadikit siya sa cut. So, kailangan tanggalin to for sure. So, yan. Socket wrench ang pantatanggal natin. So, 8mm yung size nung nut na tatanggalin natin dito sa may catalytic. Yan. So, ito naman yung luluwagan natin para matanggal. Tsaka ito. Yan pala. Yan. Tsaka yung sa baba kanina. Gagamit din tayo ng 13mm yun dito sa baba na socket. So pag tinanggal nyo na yung screw, mga screw na tinuro, pag ito luluwagan nyo to. So alisin nyo lang to, so, ino-open lang na ganun, luluwag na siya. Ayan, natanggal na. Check na lang natin, parang may kailangan pang tanggalin to sa baba. Yan, so natanggal na natin tong catalytic. Napakabigat niya, i-weight din natin. So ayan yung magiging itsura niya, madali nang tanggalin to. Ano na lang yan, yun na lang ganito, yung parang clamp na lang niya. So yan, wala naman yan. Kaya gusto ko yung nag-aayos kasi dahan-dahan, so walang nangangagasgas or nasisirang ibang parts. Yan, so hindi naman ano sa ibang mekaniko, yung iba kasi talagang alam nyo naman, bara-bara. So yan, kung meron lang akong mekaniko na maayos manggawa pero yan, madali lang naman pala siya. So yung mga screw na kailangan tanggalin, tapos i-wiggle nyo lang left and right, mahuhulog siya. Huwag nyo nang pupukpukin o ipa-prying bar katulad nung sa mga YouTube kung nag-search man kayo. Wiggle nyo lang siya left and right, konting up and down. Monitor nyo na hindi papalo sa shock at saka dito kasi medyo masikip. So yun, mahuhulog naman siya mag-isa. Yan. So natanggal na natin yung resonator. Yan. Grabe din yung flash natin. Yan, ganyan kagrabe yung sound na tinatanggal niya or minamuffle niya. So, tanggal na natin siya. Sa said, sandali lang siya tanggalin. Iuusog mo lang to. Yan yung clamp. Yan. So, tignan natin kung ilan yung weight niya. So, meron siyang 6 kilograms na weight. Okay? So, yun yung reso at saka yung cut. So, hindi naman pala siya ganun kabigat. Pero bubuhatin mo kasi mabigat Pero 6 kilograms siya versus yung ating biniling yan, elbow na boom 1 kg. Pag bumili kayo, meron kayong makikitang ganito. Hindi ko rin alam nung una kung para saan siya. Ang reason pala nitong mga spacer ay ito. Yan. So magi-spacer tayo dito. Masyadong malaki ito. Yan, ito. Yan, magkaka-spacer siya dito kasi hindi siya perfectly fit doon.
I guess kasi pagka finit ko to, itong muffler, yan, pag nakafit na tong muffler and nakafit na yung yung nakadikit sa header sa kabilang side, hindi na fit yung screw niya doon. So actually nakabit na natin siya, napakadali lang kabit nito dahil maluwag na yung dun sa part na yun. Okay din kasi malilinis-linis ko siya. Yan yung magiging lock niya. So magi-spacer para dun sa nut. Alam ko, syempre yung pinakahihintay natin, ang sound check ng full system ng KTM Duke 390. So start natin. Yan. Yan yung SC Project exhaust. Yan. Na full system.